So what's up sa inyo no, mga tol? Maligayang pagbabalik sa ating channel, KM Motovlog. No? Ngayong araw, pupunta tayo ng motospot kasi magpapagawa tayo motor. Maintenance, change oil, everything. May papagawa rin tayo. Magpapakabit tayo bago. Malalaman nyo yun mamaya. Abangan nyo. Let's go! So ayan, nandito na tayo sa motospot, no? Ayan. So what is up mga tol? Nandito tayo ngayon sa motospot, no? Magpapagawa tayo ng motor. Siyempre, kompleto tayo dito. Si Doc. What's up, Doc? Press Kevin. Shout out! Shout out! Siyempre, yung ating big boy. What's up? Motoama in the house. Idol. Shout out! Shout out kay Nats. Papagawa natin yung ating motor. Papakabit tayo ng ignition coil. Kaya papabit natin. Spark plug, papalit na rin tayo spark plug. Right, mamaya na lang ulit. Minsan kasi ano yan, yung naranasan namin ni Cap, hindi siya nag-start agad, parang naka-anin. Oo. Hindi na-start agad, tapos i-off ko lang yung ano. Ay, hindi ko nga inap yan. Pinilig ko ng pinilig. I-off ko lang. Tapos lang mo lang. Normal ba yan? Nangyayari. Nangyayari din. Nangyari lang kasi yun nung nagmarilaki kami ni Cap eh. Hindi kailan. Pero ang gagawin mo doon, i-on-off ko lang. On-off lang. Malalaglag na lang. So yun, papalit na din tayo ng spark plug kasi 8,000 no, dapat nagpapalit na ng spark plug. 8,000 kilometers, dapat nagpapalit na ng spark plug. Tapos upgrade na ng ignition coil. Manual. Doc, change oil na rin ako. Only Motul touches my engine. Who touches yours? Close up ah. Gago, belo yun. Ay, hindi, malayo yan bro. Ay, malabo. Moto am. Pre, anong benefits ng ano? Anong benefits ng pag-upgrade ng ano, ignition coil? Dagdag power. Mas Dagdag power. Dagdag power. Sa kuryente. Palakas ng kuryente. Magiging aggressive yung walang masasayang na gas. Walang masasayang. Uy, Narinig nyo ba yan? dito ka pala. Kaya upgrade na kayo. Siyempre kasabay nun ano, di ba? Kasabay ang spark plug Oo, para mas maganda yung kuryente niya. para mas maganda yung Lahat ng gasolina masusunog. yun. Itong mataba na to. Ang ginagawa nandito yun eh. Wala mo, wala yung motor ko dun eh. 1250 motospot lang yan. Alright. Alam ko nagre-redos na kayo dyan eh. Hindi. Bawal ako mag-inom. Kakagaling ko lang sa sakit. Duda ako doon. Mamayang gabi. Mamayang gabi kasi nakalipas na yung sakit eh. Kasi meron din ako yan. Version 1. Ayan yung papalitan. Ito dati, di ba? Ito yung ano, di ba, 3K? 3K sa card. 3K. Yeah, magte 3K na nga ako eh. ml nito. Wala, puro 1 liter lang. Magte 3K na nga ako eh sa akin eh. Ano po ang ikakabit mo Yan. dito? Ayan. Motoil? Motul. Wala ka na stock to? Motul. Wala na. Oh, nauna ako, inuwakan ko na yun, oh. Ay! Oh, nauna ako, inuwakan ko na yun. Ay! Dami dyan.
Dami pa dyan. Pero ikaw naman. Only motul touches my engine. Ayan, spark plug. Maganda yung sunog niya, maganda yung reading. Kasi pag ganyan nagkukulay kalawang, ibig sabihin na burn lahat ng gasolina. So pag nagpalit ng spark plug, mas maganda pa. Isa pa palang benefit niya, pre. Mas nakakatipid ng gas. Nakatipid sa gas. Magpalit ka ng spark plug. Kasi pansin ko nga rin ngayon, lumalakas sa gas. Kapag ka napasok kasi ako dati, parang nasa 37, 38. Tapos ngayon nagte-31, 35. Pababa na siya ng pababa. Kaya ayun, dapat na rin ito. Ilang kilometer na ba? Magte 10,000 na yan. Parang 9,700. Yung 8,000 kilometer kasi, pagpapalit ng spark plug, safety limit yun, nakalagay yun sa manual. So ibig sabihin, after 8,000 kilometer, anytime pwede nang mabusted yung spark plug mo. Tapos ang nangyayari doon, yung kuryente, hindi na 100%. So may mga gasolina hindi na nasusunog. Imbis na dagdag power ng motor mo, nakatapo na lang. Kaya sayang. Kaya kung i-compute mo yung nagasayang na gas sa presyo ng spark plug, mas mahal pa. Mahal-mahal pa naman. Ang ating palabas. May total cable ka ng ano? Yung turtle cable. Turtle cable. Sumo. Turtle cable. Turtle cable. Hotel, bigyan. Yan na. Oh, makabalista ako dyan. So ang Uma-Racing pala Doc ng RCB rin. RCB rin pala ang Uma-Racing. Oo, gawa ng Racing Boy yan. Kumbaga, yung Uma-Racing, yan yung racing performance parts ng Racing Boy. Kaya sila naglagay ng Uma-Racing. Bagong kaalaman. Kailan ko lang din talaga nalaman yun. Ang ginagamit nila Mototech yan, yung Masato. Ano pa kaya CVT parts? Bola na Uma. Well, paglagay po ng spark plug cap, kailangan i-twist mo siya clockwise. So pag mahigpit na, pag bumabalik na, ibig sabihin sagad na yung thread mo. So okay, hindi na mag-short yung kuryente. Kasi pag hindi maayos ang paglalagay dito, once na mag-short yung kuryente tapos may leak na gas, automatic. Barbecue. Iniyaw na NMAX. Iniyaw na KM. Charang! 3 tip. No, 3 tip. Para mas naging smooth nga yung pandinig ko sa kanya. Mas makapansin pag nakaamoy mo yung usok mo, yung buga ng tambucho. Pag medyo luma na yung spark plug mo, nag-aamoy gas na siya. Amoy gas nga yan. Amoy gas. Sabihin, hindi lahat na-burn yung gasolina. Pero napapanghon ako nun. Nawala na. Balitan ko. Kasi yan, kapag sa pag ini-start ko, amoy mo talaga yung XCS. Tuwa pa ako. Bangong-bango pa ako doon. Walang redondo. Wala. Ay, sorry. Direkta. Rekta. Nung huli, may retorno na. Tapos yun pa nga, minsan din, hindi siya tumutuloy. Nag-idle na siya, pero sobrang baba ng idle. Tapos kailangan mo pa siyang ibomba. Bago siya ako. Kaya kapag nararanasan niyo yun, magpalit na rin kayo. Spark plug. Hindi ka na ba pag... Wala ka na daw suso mo? Oo, siguro. May bit na. May cleavage nga ako, ito makita. Asan? Pakita mo pre. Pang-only pants. Jennifer! Nadali na naman ako. Sorry, sorry. Sorry akin.
Sana all naka-R pa. Sana all naka-R pa talaga. Ayun o. Double XL. The real shit! May bata na naman masaya. This is it! Ayun, helmet ko, Bel. Bel yan, oh. Uy, favorite ko kaya yung helmet na yan. Nagbumukha akong si Juggernaut. Meron yan, ba't ganyan nga mahal yan? Di ko alam, ba't ang mahilig kayo sa mahal na helmet? Double XL. The real shit! May bata na naman masaya. This is it! Kunin mo, nasan ba yung LS2 lang. Talaga ba? LS2? Oh, LS2 na Joker? walang Joker na LS2. talaga, tol? Ano yan? Langis? Ba't nagkaroon ng langis din? Ayun sa gear oil. Sige. ML ba nilalagay mo? Anong gear oil yung nilagay mo dyan? Motol. Sobrang 120 kasi yun. Pag next time, magpapalagay ka ng motul, 120 ml kasi yun. Oo. Hindi, motol din lalagay dyan eh. Babawasan ng kaunti, yung 20 ml tatagaling. Okay. Para hindi nakakapon. Hindi siya ganun kadumi. Parang hindi pa siya ganun kadumi, no? Okay. Pero nanginginig na. Lasa dito yan, pag malikabok na to. Yun ang advantage pag naka-groove yung magpalit ka na may groove na ganito. Kahit may alikabong na siya, kahit medyo madumi na, pero hindi ka sobrang dumi, hindi siya magdadragging. Pero hindi naman mabilis makaubos ng ano. Lining? Hindi naman. Yan, yung konting dumi na yan, ay dumudulas. Kung papansin mo, konting-konti pa lang talaga, di ba? Tapos konti pa lang yung dumi niya. Pero nagdadrag. Kaya kailangan talaga palit ng ano nyo, RS8 na belt. RS8 na bell. Belt mo, okay na. Okay pa yan? Mga kailan pa dapat magpapalit ng bell? Maximum kasi nito, nasa umabot siya ng 20,000. 20,000. Nagkakaroon na yung mga crack. Oo. Pero ito, pag umabot na siya 10 to 15,000, mas mapagpag na siya. Mapagpag. Tapos kasi Ano mangyayari pagka mapagpag na siya? malambot na din pati, ha? Pag mapagpag, may epekto. Matama. Ayan. Bell. Yan, matama dyan. Tapos pag yung pag galing ka sa rakado, biglayin mo, maingay. So dapat magpalit na rin. Pag nasa 15,000. 15,000 palit ng belt. Hindi pa siya ganun madumi, pero may dragging. Oo. Kasi yan dahil sa lining, saka sa belt. Papalit din tayo soon. Linis pa. Wala yan. Yun lang yun. Kaya the best nito pag nakapalit na ng may group. RSA. Wala ako. Wala pa budget daw. Wala. For natin sa first break. Yung drive mo naman yan, Max. Hindi pa. Naka-oil stock yun. Ang ganda ng takbo. Hindi nagdadrag. Nag-ilik na yung gasa. So kailangan din natin palitan yung oil seal. So yun yung kaya rin nag-dragging. Tumatalsik din yung grasa. Hindi naman, hindi siya umaabot dito. Hindi pa naman siya umaabot dito. Kaya ang cost talaga ng dragging niya dito. Pag lumudulas. Tapos yung belt mo nga, okay pa naman to. Wala pa naman. Wala pa. Ngayon makikita mo, nakakata yung gilid, napupudpud na yun. Nasa 15,000. Maximum na yun, no? Ang maximum kasi nito hanggang 20 to 23,000 km. Pero 15,000 mas okay, mapalta mo na siya. Ang alam ko nga, manual na ito, nasa 10,000 km. 10,000? Magka 10,000 pa naman na yan. 9,700 na nga yata yan. 9,700 kilometers. So kasi pag sobrang tagal na nag-i-stock up dito, mahirap nang bunutin. Ito naman goods pa naman. Goods pa siya. Wala talaga, tatagalin natin yung matibigyan na may dumudulas. Yan yung lilinisin. Ito, lilinisin natin yun. Ito may ito yung kulay niya.
Oo. Ito yung original na kulay. So umiitim na. Yan, madumi yan. Oh, dumi lang din. Yan, di naman palitanan. Floating galaw na siya. Pero hindi pa naman ganun kalakas yung Hindi galaw pa naman. Oh. So, okay pa naman yan. So, pwede ba ito? Wala. Okay pa. Habang masyadong dumi, ilang kilometer na, last pinalinis mo? Magti-3 na siya eh. 53,000. Magti-3,000 na siya eh. Hindi pa rin pala ganun katagal. Tapos 9,700 na siya. Mga nasa 6 plus. Nasa 6 6,000 nung huling palinis. Ah, hindi mo dinadaan sa mga ano to, ano? Sa mga... Masyadong maalikabok kasi Oo, hindi ako masyadong nag-aasuma. Ngayon lang, netong huli. Kasi doon sa amin, sa Naga Road, may ginagawa na daan doon. So, ngayon lang nagka-alikabuan doon. kaya ano siya, hindi siya ganun kadumi. Ito lang kailangan nating tataggal, hiwa-hiwalay natin ito. Papalitan ng oil seal, kabilaan. Kaya isadamay na din natin yung orig para hindi kumakalat yung grasa. Okay, easy. Pati yung degreaser boss. Degreaser? Oo, degreaser. Dati Degreaser, RS8. Ngayon, oil seal, kabilaan, papalitan natin. Papalitan. Tsaka yung o-ring, kapalitan natin. Kasi tumatagos na yung grasa. Oo. Kunyari, DIY lang. Anong dapat pinanlilinis sa panglitin? Kung wala kang degreaser, kahit kerosene, tapos sabunin mo na lang. Kerosene? Kung talagang malangis, Pero kung hindi naman ganun kalang, kahit sabon na lang. sabon lang. Joy, Tubig, mga sabon. ganun. Pero mas okay powder. Powdered, yung panlaba. Oo. Mas okay siya. Isa sa mga joy. Kunyari, ganyan. Ah, Kahit hindi gamit ang degreaser, kaya nang linisin ng sabon, tubig, sabon. Kaya kung walang kerosene, kung malangis yung diesel, tapos kailangan, hugasan mo talaga siya ng tubig kasi may langis-langis yung diesel. Kaya gamitan lang natin ito para mas mabilis matagal yung mga grasa. Tapos tsaka natin sasabunin para mas malinis. Kung makakita mo, malinis na nga, di ba? mukhang malinis na nga siya. Pero sasabunan pa yan. Ilang beses na ako napagpa-cleaning dito, laging maganda yung takbo. Salamat. Pagkatapos, Ngayon walang dragging, no? oo, walang dragging. Sisipat ka agad. Kadandahan. Quality. Ingat lang sa degreaser kasi mahapdi sa balat. Tapos, pagkatalsingan sa mata, masakit na parang mabubulag. Yo, kung gagamit kayo ng ganun degreaser, display masakit sa mata. Pag natalsikan, tsaka sa balat. Baka mabulag pa kayo. Konting ingat din. Eh, may tingin yun. Ha? Yung tama ng belt. Yan. Tama. Bilis lang nawala. Yan. Tama. Kitap na ulit. Kinis kalbo kintab. Oo, alam mo malinis talaga pero may nalaglag pang aligabok. Ayan o. Ayan, itim-itim. Mukha lang malinis yan. Buga-buga lang nung tatanggal natin. Sa receipt, baka naman. RS8, baka naman. Isang CVT set lang. Okay, basta na lang. Hugas. So, hugasan muna. No? Before and after, oh. Before and after. Ayan, before and after. Bago hugasan. Ayan, timing.
Morning na madulas. Nanginginig, kala mo nagkape rin. Bagong hugas. Mabango, malinis, makinis. Mapain tabi. Mas okay talaga pag bagong hugas. The best sa bagong hugas. Ito yung kulay itim kanino. Dilaw na uli siya. Dilaw na ulit siya. Galing pa kayong Marilaki ha? Oo. Si Jan? Ay may hatid pa pala. Oo, mamaya pa daw yun. Sino kasama mo? Okay lang. Ay ikaw lang? Uwi na sila. Special guest, Ellie. Shout out. Tayo daw inabot niya, naging panta pa kayo ha? Oo. Pang-ganyan to ah. Kasama dapat ako doon eh. Kaso, Oo, tumuloy kami. naging panta tayo tuloy-tuloy pa. Di ba pababa yun? Tapos, nagbiyan. Nag-real pa kayo. Gago maganda doon. Yung dagat. Dagat. Bato ba to? Gago maganda doon pre. Doon gusto ako pumunta eh. Tumuloy din siya. Tumuloy ako pre. Sa panaginip. Dapat kasama ako dun eh. Kasi mama. Tulog ako eh. Ay, tapos alis ka na? No? Shoutout na pre. Shoutout. Shoutout. Kay Motovlog. Yan. And Max B2, Paranaque crew. Oh, yan. Ride safe buddy. May Paulugan. Paulugan. Oh, shoutout sa inyo mga kapatid. Lagi sakto lang para di sobra. Saktong higpit lang. Sakto higpit lang para di kayo iwanan. Umuugot na naman yung kaibigan natin. Sabi mo may higpit nasasakal. At narinig nyo na, kayo masyadong mahigpit. Nasasakal. Yan, sige, ano ko ah. Kasi medyo magalaw na yung belt mo. Oo. Kasi na-stretch na siya, lumutod na. Tapos yung center spring mo, okay na naman yan, pero mas mababanat yan pag nagparin yung medyo mas matigas. Center spring. Oo. Mga 1,000 ganon. Oo, kahit 1,000. Kung hindi ka naman masyado naghahabol ng speed. Oo, hindi naman. Habol ko nga, tipid sa gas eh. Okay, 1,000 lang. Tapos the best ng bell. Para... Bell. Eh kung full set kaya. Kung full set kaya, okay. Mga sobrang langis. Kaya lahat ng sobrang masama. Lahat ng sobrang masama. Pagpasensyaan nyo na kami, ganito lang kaming mga walang kasamang mag-Pasko at New Year eh. Tayo eh. Baka naman, naghanap kami ng jowa. Naman. Baka naman. May nag-sponsor ba ng jowa? Meron ba dyan?
hindi siya pag ano, Pabaliktad. hindi siya pag ano, paganda talaga. Kasi ang purpose nito, ang higop ng hangin dito. Hindi mo gagaling sa labas. So makikita mo kung gaano kadumi. Okay, kanina item na yan. Takbong mo benta na, kurbada. Parang gusto ko mag-ride. Solo ride. Solo ride na naman. No choice, solo talaga eh. Baka next year na. Next week. Solo ride pero may nagpipicture ano. Hoy, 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 walang ganunan, pre. Walang ganunan, pre. Nagpa-picture lang naman ako. Picture lang ako, pre. Oo, may ano kasi doon, tao doon. Defensive ang puta. Baka may magagalit ah. Wala. Sana nga meron eh. No? Una ulit. Ayun na lang. Change oil. Change gear oil. Yun o. Mga tool. Moto na sa subok na. Oo. Nakapitigil moto. Yan. Kasi nung naka-wave pa ako, motol din lagi nilalagay doon. Moto. Yung pang decambio. Kaya yun ang lagi kong nilalagay. Every 3,000. Na-dry na ba? Ayan. 3,000 pero good pa rin yung dami, hindi siya nababawasan. Oo. Diba kasi pag nag 3,000 ka na, konti na lang natitira. Nababawasan. Naluluto na siya. Tutuyo. Kaya hindi ako nagpapalit. Simula nung nakuha ko to, motol lang gamit ko eh. Alam mo, ilang kilometer na yan? 6,000. Ah, 2:1. Oo, 2:1. Ako 6,000 na, pero linis na ako. Parang hindi ginagamit yung motor sa linis eh. Oo. Ito mo. Oo. Nakakita mo, may moisture tubig. Ayan o. Ang tubig. So pag hinanginan mo yung makina mo, papasok sa loob ng makina yung tubig. So kahit na may pag lagi mo siya ginagawa, may ikunan ng tubig ng makina. Madali mo sisira mo ng bearing. Kaya huwag nyo gagamitan ng ganyan. Natural lang no. Ayan, patuloy. Tamang Kasi kahit naman nanginan niya, di naman mauubusin lang sa loob. Lalo lang, parang pinahanginan lang. Ang natagka lang, nabuga lang, hindi mo nasa bungad lang. Pero pag hangin nun, yung hangin mo, hindi man isa-isang itinutulak yung langis. Oo. Pag hangin, sa pitin kalat-kalat lahat, kakalat natin sa gilid ng hangin siya. Nagsasabog-sabog lang doon. Para sa, kung sakto. Para 20 lang. Good. Ganyan kadami tumatapos sa air filter. Kaya nagkakaroon ng langis-langis doon sa airbox. Yun yung sobra. Kapag motol, no? So, motol lang yun. Oh, may 120 kasi ito eh. 120 ml. Ang capacity niyan, 100 ml lang. Kaya yun, pag sobra-sobra yung nilalagay yung gear Ito, oil. nakalagay dito. Kaya nakalagay dyan. Hindi kita eh. Ngayon, pag sobra-sobra yung gear oil na nilagay nyo, matagas sa airbox. Kumakalat. Ko lang to tol, okay. Maalala, tamang ikot ka, pangit yung sobra. Nawag sa sobra. Masasakal. Basta sobra, pangit. Sa mga hindi tansyado yung higpit, gumamit ng torque wrench. Yan, torque wrench. Kasi mahirap yung ano eh, tansyahan lang eh. Sanay na. Okay. Pag hindi pa sigurado, 25 foot-pounds. yan. 25 foot-pounds of torque. Oh, Yan na yun. see that peak? Yun na yun. Yun o, 3,000 motud. Marami pa rin. Hindi nagbabawas. Yung motol. Motol number 1. And max to 900 ml. 900. Yan. So yun, finish na. So ayan mga tol, konting feedback lang dun sa BT cleaning tsaka ignition coil and spark plug na upgrade natin from Motospot. Pagpalit ko nung ignition coil tsaka ng spark plug, gumaan i-drive yung motor. Parang mas naging responsive siya compare nung hindi pa ako nagpapalit, nung hindi pa ako nag-upgrade. Siyempre luma na nga rin yun. Siyempre CVT cleaning as usual, tagal na akong Motospot nagpapagawa, no?
Solid yung pagkaalinis ni Kevin. As in, wala nang dragging ulit, no? Ganun lang, every 3,000 kilometers nililinis ang CVT or mas kilalang tinatawag na panggilid, ano? So, ayun lang mga tol, yun lang yung aking feedback, no? Goods. Kaya kung magpapa CVT cleaning din kayo, Motospot number 1, kung nasa 8,000 na rin yung inyong odometer, no? No, nagpalit ako ng 1,000 eh. Pag nasa 8,000 pataas na kayo, tapos feeling nyo parang ang bigat-bigat dalhin ng motor and nagre-redondo yung parang hard starting na siya, palit na kayo ng spark plug. Yung ignition coil, upgrade yun. Kasi yung ignition coil niya okay pa naman. Pero yun nga, mas maganda yung naging andar niya nung nagpalit ako ng ignition coil. Alright. So yun mga tol, tingnan nyo kung gaano siya katipid. Yung kaninang 40, naging 41, no? 46.5 kilometers per liter kung nakikita nyo, di ba? Simula yan nung kinabit yung spark plug and ignition coil na bago. Uma Racing. Alright. Yun lang yung quick update natin. Alright, balik na sa Motospot. Shoo! Yung ito ang ating nigas ngayong araw. 3690. So yun mga tol, nakatapos na tayo dito sa Motospot. Siyempre kung gusto nyo rin ng maintenance, marami kayong mabibili dito. Ayan, si Doc na nantok. Ayan, mga shock, marami rin dito. Kung gusto nyo magpapogi ng motor nyo, punta tayo dito. Siyempre natin ating mga malulupit na mechanics. At kung gusto nyo pa manood ng ganitong mga content, wag na wag nyo kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa ating YouTube channel, kaya Motovlog. Like nyo rin yung Facebook page ng Motospot, no? Papakita ko sa screen. Search nyo na lang, Motospot. Tapos, meron din tayong Facebook page, kaya Motovlog. Like nyo na rin yun. Hanggang sa muli, ride safe everyone and stay safe. Peace out.